Kumbaga pagkatatawag ako parang nagmamadali siyang tapusin yung tawag kasi So parang hindi na siya ginagawa daw interesado siya. sa'yo. Since ano po, wala po talaga akong jowa. Nag-try lang po talaga ako kasi nung nawala yung mga magulang ko, naisip ko na wala na sila, kailangan ko ng makasama sa buhay. Try ako mag-jowa kasi yung binigay sa akin sablay. Saan mo siya nakilala? Pinakilala siya nung kapatid ko sa akin. Kasama niya sa trabaho. Medyo magulo kasi nun. Ano siya may hirap siyang i-reach out. Kasi ako, ma-chat kasi akong tao eh. Siya kasi, hindi siya ganun. Akala ko ayaw na niya. Kumbaga, pagkatatawag ako, parang nagmamadali siyang tapusin yung tawag. Kasi So parang hindi na siya ginagawa daw interesado siya. sa'yo. Parang hindi siya interesado. Tumigil na ako. Nung nagkakagusto ng kapatid ko, sabi ko, hindi ka usapin ko na. Di uli. Sabi ko, kita tayo. Tapos, nakita kami uli. Tinanong ko siya kung ano bang status namin, bakit hindi ko siya makausap. Sabi niya, basta, ganun. Sabi niya, hindi siya makasagot ng maayos. Kasi gumugulo din sa isipan ko yun. Kung talaga bang minahal ba niya talaga ako o nag-stay lang siya kasi may mga naibibigay ako. Bakit ka umayaw, Ethan? Eh kasi parang nananadya na siya kasi hindi ko na maintindihan eh na bakit hindi ko siya makausap. Parang hindi siya interesado sa kung ano man yung meron kami. Ito bago kami maghiwalay, inasikaso ko pa yun, pinagluto ko. Kahit yung luto ko, lumabas na yung emosyon ko doon sa luto ko kasi yung luto ko maalat. Cold na nga siya noon, mas cold pa sa pinakang cold talaga. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.